Kapag madilaw na ang apoy ng burner ng inyong super kalan, it doesn't mean na palit kagad ng burner. Magagawan pa po ng paraan yan para maging blue flame ulit. So with that, ang mga tools na kailangan natin ay Phillips screwdriver, pliers, at the same time kailangan natin bumili ng sealant, yung asbestos sealant, and then kailangan din po natin ng pyesa na nipple na ipapalit natin sa luma. So ito po yung itsura ng nipple, 70 pesos po ito ang bili ko. Nare-repair din po ito, ina-adjust yung butas, but then yung papalitan natin is tadtad na ng repair. So with that, intro po muna tayo. Pagbaliktad ninyo ng burner ay may makikita po kayong dalawang screw. I-unscrew po natin yan, ikutin pa kaliwa, and then kailangan dahan-dahan lang kasi may tendency masira yung screw. Kapag naputol po natin yung screw, possible palit po talaga ng burner kasi may hirapan na po tayong bunutin yung screw. Or pwede rin po i-weldingin and then mahuhugot na po yun. After nating maluwagan yung dalawang tornilyo ay papalitan natin ng sealant, yung asbestos sealant. So as you can notice, lumang-luma na yung sealant at napakalutong na. Ayan. Konting pindot lang ay nababali na po. So ito po ipapalit natin. Ang halaga po nito ay 20 pesos lang or even 30 pesos. Sa pagkabit, kailangan malinis na po yung paglalagyan. And then ito naman nipple ay gagamitan natin ng pliers. As you can notice, napakanipis na, kaka-repair. Sa pagpihit po ng nipple ng ating burner ay dahan-dahanin lang po natin, alalay lang po, dahilan po sa gawa sa tanso yung pyesa at possible po na pwedeng madurog or ma-lost thread. Kapag po naluwagan na po natin ay pwede na pong kamay na lang ang gamitin natin sa pagbaklas. At the same time sa pagbalik, kamay lang din ang pagbalik. Check po natin kung may dumi o nakabara sa butas para kapag ibinalik natin yung bagong nipple ay wala po tayo magiging problema. Pagtatabihin natin yung luma at bagong nipple ng ating burner, kung makikita nyo napakanipis na ng luma kasi nire-repair ko po. Bali, kinakis-kis ko po siya at din bubutasan para maging maayos uli yung apoy. Sa pagbabalik po, kamay lang muna. Kapag ka nahihigpitan na po natin, ay maaari na po natin gamitin uli yung pliers. Ang paghihigpit naman po, dahan-dahan lang, yung tamang higpit lang, wag po nyo pong itodong higpit kasi baka hindi na matanggal sa susunod na pag-repair. Maaari na natin ibalik sa ating plating yung burner and then yung butas tsaka yung pihitan kailangan itugma nyo po para pag magsisindi kayo galing sa ilalim ay mas madali. Ngayon sa paglagay po ng tornilyo, kamayin lang din po natin sa umpisa para makapa natin yung thread para hindi po ma-lost thread. And then kapag nahigpitan na po ay siya na pong magiging maayos ang ating super kalan burner. So there we go mga kaibigan, as you can notice kulay blue na po yung apoy, unlike kanina nakakulay dilaw. Isang trivia lang mga kaibigan, mas mainit po kasi yung blue flame kaysa sa yellow flame. At the same time, kapag yellow flame po ay nakakaitim po ng puwet ng kaldero, kaya po mas maigi po talagang repairin po natin kapag ka sira ang ating burner. At kung susundan naman po natin ang ating tutorial ay napakadali lang pong ayusin. At di na natin kailangan bumili ng bagong burner. And I hope isa na namang tech kaalaman ang inyo pong natutunan gamit ang video na ito. At kung mahilig ka sa how-to, tutorial, unboxing, cellphone application, and all about technology, kaibigan, please like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong tech videos na lalabas. So with that, maraming salamat po and peace out.